don't keep them. I already miss you. Welcome back to my channel. It's me again, Andrew. If this is your first time here, don't forget to click the subscribe button below for every time na mag-upload ako ng bagong videos ko, updated kayo. For today's video guys, we're actually on our way to Where'tel? Saan tayo papunta? Nasa tabi-tabi. Saan nga ba doon? So, we're gonna head to the southern side of Cebu City. South side of Cebu. If you want us to go somewhere specific, comment down below. Yeah, at pupuntahan namin guys. We're gonna try our best to go there because we have nothing else to do. Is that right though? Yeah. Actually, charot. It's a long weekend for me. I don't know with Andrew. Me too, because resting din ako until Monday. Alam niyo kung bakit? Bakit? No, ganun talaga. Kasi naigil siya sa amin. Charot. She filed for me. Charot. Meron tayong bagong kasama ngayon sa vlog guys. So, nandito pa si Lee. Hey Lee! Excited ka na ba, Jones? Hindi! Hindi! Oh my God! Nag-travel na naman tayo sa South. At babalik na naman tayo sa favorite beach natin. Anong dinadala mo dyan? Meron akong fruits like Anong klaseng fruits? like blueberry, strawberry. Weh. Siyempre, mango at saka ano lang tayo. Grapes. Mango at saka grapes. Di dahil tayo magdiretso sa ano? Sa terminal? Bihar sa... Drew, may tubig. Ayun sa diri do mabalintong Wait. ka dira abiyaan jud ka na mo. Walang tutulong. Sige na, doon na tayo magko-continue sa vlog natin. Dito na lang, So, Drew. hanggang dito na lang. Okay, my God. Ano ba to? What's up? Oh, there. Abangan nyo guys mamaya kung sino yung mga kasama natin. So, meron pang mga additional freaking guests. So, see you later. Papunta na kami sa taxi. And abangan kung saan kayo pupunta ngayon. Nandito po kami ngayon sa bahay ni Joy and dito yung special guest natin si Christian. Hi Chan! Ikaw na naman, yung special guest natin. Pagkamusta ka na Chan! Ang tayo-tayo na natin yung nakapag-vlog. Ha? Talaga ba? Yung last vlog natin yung nag-karaoke tayo. So, Ayun yun. yeah, this is another entry natin for the biga. the big Ready ka na ba Chan? Mag-overnight tayo doon. Ay, mag-overnight. Yeah, mag-overnight tayo doon. Ay, as in? Mag-overnight? Yeah. Oo. Okay, ready man ko. Okay. Ready ka naman daw. Oh my God, welcome sa bahay ko. Dito pa ako. Kahit madulog ka kami ah. Saan tayo ngayon ito ulit? Andito tayo sa Joyce Crib. Joyce Joyce Crib. Crib. So ito po, oh. Welcome. Ano ang barangay ito, oy? Ano? Barangay... Barangay Bihar. Masayang barangay. Barangay. Ano?
Ligaya. Barangay Ligaya. Barangay Ligaya. So, what are you eating? Where are you eating? This is from the Carinderia sa gawas, sa labas. Specialty ba no? Spicy egg, pritong isda, and then of course, rice. Rice. Then my pa-free Coke. Thank you kay Mother Allen. At yung mug model, it's anime. Ay. Anime Diba? lahat Very mo. kwan. Yan yung Nandun pa nga ako sa fridge. Oh, anime lover. So si Joyan. Joyan RJ's collection. Drew, where are you, Drew? Yeah. Say something, girl. Yeah, nandito tayo ngayon sa bahay ni Joy and we're currently waiting for Judith kasi si Judith umuwi pa siya and may kinuha pa siyang mga ano ba yan, mga kayamanan niya. Kasama siya si Shan. Si Sino Shan? who Shan is? I don't know. Oh my God, Sino si nakadisco Shan? mo siya doon. Ah, okay. Yung close friend. last time, yung close friend ni Si Judith. Shan good. Okay. So, okay, magkita nga mamaya si Sean, guys. Ano ka nag-draw today? Ba't ka So, nagpa-vlog? Bakit din ang kabag? Kasi, Siyempre. magta-travel na naman tayo. May entry na naman. Trying hard na naman tayo. Oh, charot. Yeah. We're gonna go on an adventure Kailan ba yung with last these na ano mo people. doon? Yung last travel natin, I think yung Magual. Medellin Kawit. Ay, Medellin pala, oo. Nawala siyang vlog. So, paano Nawala. ko masasabing watch the vlog? Yeah, Wala kasi siyang vlog. nasira yung memory card. Na-corrupt siya, guys. Kasi, Kaya, Kasi, kasi, gumamit ng GoPro. dahil mayroon na kami yung mga subscribers. akala siya solid So, na 3K subscribers. Level up na. Uy, shoutout sa Kausap vlog. mo. Hindi mo, itong sikat na vlogger. Sino yung Say kasama? hello. Sino yung kasama? May mata. Hi, tita. Hi, Mami! Hi, tita. Mga tita. Wow, tita ha, anong feeling na mas fresh ka pa kay Chacha? Ayaw na mga babay na. Ito yung dito yung owner ng bahay. Ay, owner ba? Ibang bahay pala to? Hindi na ba tayo? Oh my God! Ibang bahay pala to ngayon. Talaga Ito ano. bahay natin. Iba ito bahay namin. So guys, let's all welcome Mother Allen. Hi, welcome back to the vlog. Hi! Oh, Diba? beauty gyapon. Ngayon lang kami nakita ulit after 48 years. 48 years ba, Mother? 48 years old. 48 years. So yeah, we welcome ourselves dito sa kanilang ano. Bahay pala ito nila. Charot. Ito, oh. Oh my God, guys! The living room. Ano sabi? May paano, may pailaw sila sa kitchen. No, sana all. Paano nga? Ako rogas. Sure, oy! O ikaw? Ay, di ikaw. Mother Allen, what can you say namin now? No, Brokos. Hi! Welcome back. Hiningan ako nila all. Comment down below kung na-miss niya ba kami or hindi. Okay? Comment down below. Puntahan natin yung first floor nila. So may view daw dito from their terrace. So ayan, oh. Oh my God, hi Chan! Ano yung Chan? Massage chair. Wow, sana all! May massage chair! Kamusta yung feeling, Chan? Ano kaya kapit bahay? Hi! Ito yung view namin, guys. So ayan po. Bukod sa mga kwarto. Mami Allen, ano ang name ng barangay nito, Mami Allen? Magayan. Magayan. Okay, kasi kanina nagbuod-buod si Christian. Sabi niya, Barangay Ligaya. Barangay Kamagayan. Kamagayan. Aning area is, itawag siya Grey Blocking Area. Diba? Kamusta man Chan? Okay lang Chan? Masarap? I feel relaxed. Dito ka na lang. Oh, ano ko yung Ayan ako yung Chan. So much So, fun. ayan po. Ito siya. Meron siyang Sige, light. try daw natin. Dito ka muna, Chan. Hindi ko alam kung paano to i-off. Try natin yung massage chair ni Joy. At Mami Allen. Oh, yan. Oh my Oh, masarap siya. Oh my God. Wala nag-enjoy si Andrew. Nag-enjoy na. Dito na lang ako. Hindi na ako aalis. No? Hindi mo ma-notice no? Kasi parang ordinary chair lang siya. Automatic massage chair para siya. Meron siyang mga hindi ko alam anong gamit. Yung mga options. Baka, Wala lang. kung pinutin natin ba, baka baka lilipan na lang tayo. Actually, pataas.
Maganda siya. Oo. Siya sa akin na naman. Dalhin mo yan sa ano, bakayan. Dali natin sa bakaya. It's effective. Sana yung photo share na to. Mag-order tayo. Sa ano daw? Sa Unitap daw. para ano, 10 beses lang gamitin. Oh my God. Sana all. I love this chair. So, kung babalik kami dito, pupunta so kami authentic and ano, meron siyang sumpa. Antique. Ito yung, This is the room. yeah, this is the room. Oh my God, walang Joy. partition siya. Wala akong pakialam. Basta bahay to ni Joy. Ito yung room niya. Anime lahat. Tingnan nyo naman. XO. BT, oo, EXO pa lang. EXO Naruto. lover. Sino yun sila? XO Collection. Di ko to kilala mga EXO. Oh my God. Di kasi ako ano, K-pop. Tayo na talaga no. Dami, my Pinakakanta God. na natin yung mga gamit ninyo. Oo. Ang dami, you know, EXO. Grabe. Yan na pa yung room ni Joy. Punta natin Dito yung room ni, di ko alam. Alan, I think. Or ni RJ din. RJ. Ah, mga animes. Ay, ito oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga collections naman. Mahilig sila sa mga comics and ano to, One Piece. One Piece. I don't know. Ano to, One Piece? Oo, One Piece kasi yung bag natin, yung binili natin sa Oxygen, One Piece din. Yeah, bakit hindi pinatay yung electric fan? Patayin ko muna. Sayang yung kuryente. Bababa na ba tayo? Bumaba ka na. Wala ka ng silbi dito sa taas. Yun na pa yung bahay ni na Joy. This is their house. Wow, We already invaded their house, guys. Punta na kayo dito. Ilagay ko na yung location below sa description. Sa description box. Si Christian ang magtutour. Oo. Yun. All the way Babalik lang from, kami. ano, Tingnan naman, oh. Mga Cavite, chekadora. Manila. Marites. Oh. Mga Marites. Ila pala, ito ka na So, kain muna kami, guys. See you in a bit. Primer.